tayong recipe na ating lulutuin. So, ito yung ating ingredients. Yan. 1/4 lang ng Bagiuo beans. Yan. Slice like this. Yan. Cabbage. So, yan. Slice. Yan. Luya. Yan. 2 cloves of garlic. Then, white onion. And also, ito yung ating chicken. So, ito, pinakulaan natin. So, ayan. Yung ating ingredients. Para sa ating lutuin na ginisang cabbage and Bagiuo beans. So, ayan yung ingredients natin for today sa ating lulutuin. So, start na tayo magluto. Una, maglagay tayo ng mantika sa kawali. Kasi may, ayan, ganyan. A little bit of oil. So, painitin muna natin yung ating mantika. Ilagay na natin ang bawang. Ayan. 2 cloves of garlic. Ayan. Next is white onion. Saute lang. Next is luya. Saute lang. So, saute lang natin yung bawang at sibuyas. And ginger. Ayan. So, luto na yung ating bawang at sibuyas. Ginger. Alagay na natin yung manok. Yan. Balik ka rin lang. Igisa lang natin yung manok at balik ka rin. Yan. Para manuot yung aroma at lasa ng sibuyas at bawang sa ating manok. So, yan, that's it. Yan, takpan muna natin. Open. So, luto na yung ating chicken. Yan. Add tayo ng water. Depende kung ilang tubig ang ilalagay nyo. Tansyahin nyo na lang. So, yan. Mga 2 glass of water. Pwede na yun. Yan. Simmer lang natin. Open. Add. Lagyan natin ang Bagiuo beans. Haluin na natin hanggang maluto ang Bagiuo beans. Pan. Ayan, luto na yung ating Bagiuo beans. So, lagay natin ang ating cabbage. Add cabbage. Ayan. Mabilis lang naman maluto ang cabbage.
tayo ng salt. Salt yan. Tayo ng bell pepper. Chili powder. Chili powder. Saute lang. Sarap. So, ayan. Luto na yan. Patayin na natin ang apoy. Ayan na yung ating ginisang cabbage at Bagiuo beans with chicken. So, it's time. Serve na natin. So, excited na tayo. Excited na akong kumain. Sarap. Healthy na at masustansya na.